Paano maging artista? Yan po ang paksang pag-uusapan at tatalakayin natin dito sa ating Dad ng Bayan. Ako nga po pala, si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Marami po sa ating mga kababayan at mga kabataan na nagtatanong, paano kaya ako magiging artista? So, yan po ang bibigyan natin ng gabay dito sa ating pag-uusapan. Una, dapat wag po natin kalimutan na kilalanin natin at alamin natin kung ano yung ating mga katangian at ang ating mga kakayahan. Maaring hindi tayo masyadong makisig at hindi rin tayo masyadong maganda, hindi pang Miss Universe ang ating beauty, pero wag niyo pong kalimutan at wag po kayong masisiraan ng loob dahil marami po tayong mga artista na nagsimula sa mababa at sa hirap na hindi naman din ganun kagandahan at hindi rin ganun kagwapuhan. Kaya alamin natin kung saan tayo magaling, kung magaling tayong kumanta, magaling tayong sumayaw, alamin natin magaling tayong umarte. Kung alam natin kung nasaan ang ating abilidad, yun ang ating pagtuunan ng pansin kung paano natin lalo pang pagagalingin at lalo pang gaganda ang ating mga kaalaman. Pangalawa, pag alam na natin kung saan tayo magaling, dapat mag-ensayo rin tayo. Paano? Mag-ensayo tayo sa pamamagitan ng pag-practice, palaging practice. Pag-practicean ng pagkanta, pagsayaw at pag-arte rin. Kasi kahit na magaling ka at kumanta at sumayaw, kung hindi ka marunong umarte, may hirapan ka ring matanggap sa mga pelikula at sa mga telebisyon. Kaya pag-practicean mo, paano ka mag-practice? Panunuorin mo iba't ibang pelikula, at gagayahin mo yung kanilang mga pag-e-emote, kung paano nila pinapakita yung mga kanilang facial expression, at the same time, kung paano sila magsalita, kung ano yung mga kanilang pananalita. So kung depende, kung magaling kang maging comedian, pwede mong pagpraktisan ang pagpapatawa at titingnan mo kung ang mga kaibigan mo ay natatawa kung ikaw ay nagkwekwento. So yan, patuloy na pag-e-ensayo, pagkatapos mong malaman kung saan ka magaling at kung ano pa yung mga abilidad mo na pwede mo pang pag-ibayuhin. Pangatlong step mo is subukan mong sumali at lumahok sa iba't ibang mga contest at sumali ka sa mga iba't ibang mga stage acting ng inyong paaralan kung meron man, para na sa ganon mahasa ka at masubok mo kung saan ka talaga makikilala at kung saan ka talaga mapapanood at kung ano yung iyong kakayahan at kung paano mo pag-iibayuhin iyong kakayahan. Pang-apat, pagkatapos mo magkaroon ng mga karanasan, munting karanasan sa mga patimpalak na iyong sinamahan at sa mga stage acting na iyong sinalihan sa iyong paaralan o sa inyong mga barangay, ay maghanap ka ng talent manager. Talent manager, importante may talent manager ka dahil para may magbigay ng gabay sa iyo kung papaano ka makakapasok sa iba't ibang mga TV programs at iba't ibang mga production company. Kasi ang talent management agency ay nakakaalam at meron na silang tulay at kilala na sila at nabubuksan ng pintuan kaagad para sa kanila. Kung hindi man talent agency, kinakailangan pumunta ka rin sa mga casting directors kung may kilala ka man. Kung wala, dumaan ka na lang sa talent agency at nang sa ganon, mabigyan ka ng pagkakataon na makilala ng iba't ibang mga programa at mga TV production company at movie production company. Huwag mong kalimutan, huwag kang masisiraan ng loob at huwag kang mawawalan ng pag-asa kung talagang ang hangarin mo ay maging artista. Dahil sa mga susunod na video natin, inyong mapapanood at aming tatalakayin kung paano nagsimula ang iba't ibang sikat na artista na nanggaling din sa hirap, nanggaling sa mahirap na dinaanan at yung iba hindi pa tinanggap ng una at hindi rin na-appreciate ng una. Pero sila'y nagtagumpay at nakilala ngayon at naging mga milyonaryo at milyonarya na. Kaya mga kaibigan at kababayan, huwag niyo pong kalimutan subaybayan ang mga susunod naming video tungkol sa mga milyonaryo at milyonaryong artista na naging matagumpay sa kanilang karir. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Defenders.